time we're working Look at that. outside. So hi guys, ugwa mo abot diri sa Norway guys. Di mo trabaho nga di ba? Charot. Yeah, we're making ready the woods for the next winter para may panggatong tayo guys sa ating fireplace. So yan, tinatapon ko yung mga sanga na hindi magagamit ba. So maano lang guys, kung isipin natin maganda yung nasa ibang bansa ka pero dito parang yung kayo talaga yung gumagawa ba. Hindi dito, hindi uso yung nagbabayad ka ng tao. Yung mga importante lang na hindi mo kayang gawin. So yun, nagbabayad kayo. Pero pag ganito, wala. Kailangan sariling sikap guys. Kasi ang mahal dito per hour kasi yung bayad. Kaya tulungan na lang kami. So yung mga tapos na pinuputol ni Chitil, yung ready na siya pang panggatong natin. So nilalagay namin diyan sa sa green na parang box or yan. Tapos may sako. Diyan nilalagay yung mga kahoy para i-store natin for the winter. So ganyan guys. Yung iba bumibili ng ganyan pero kami may kahoy naman na maputol kaya nagsisibak o nagpuputol kami ng kahoy para hindi na tayo gagasto sa winter. So ganon talaga ang buhay. So yan. Kailangan nating kumayod. So pero thankful pa rin kami guys na may opportunity tayo na magkaroon ng panggatong na sa sarili lang ba. Kasi mahal din yun pag bibilhin mo sa sa tindahan. Mahal yung kahoy. Andrea, puro laro lang. So yan guys, first time kong gumamit ng chainsaw ba. Pero maliit lang naman yung ginagamit ni Chitil. Hindi katulad sa atin ba na mabigat yun. Malaki. So maliit lang. Yan. So pag dito talaga guys, kailangan mong matutong magtrabaho ng sarili lang, magpipintura, ganito. So lahat kailangan matutunan pag Pero yung iba na may mga kaya, na may pirang ipambabayad. So yeah, carry nila na magbayad. Kasi dito mahal yung bayad pag nagbabayad ka ng tao. Per hour kasi yung binabayaran. Lalo na pag Kaya yung iba nagpi-fix ng bahay guys. So kami lang din pag may mga kailangan. Kasi yung carpenter dito parang almost 700 kroner yata yung per hour na babayaran mo. Yung sweldo ko 200 plus lang per hour. So yung isang araw mo, isang oras lang sa carpenter, di ba? So yeah, kaya dito mga independent yung mga tao. Hangga't kaya nilang sila lang. So yan, ginagawa nila. Pero pag mayaman ka, walang problema. May pansahod ka sa mga taong magtatrabaho. For our vlog guys. Itsura natin guys. Dugyot na dugyot. Charot. Hapon na guys. Medyo makulimlim na. Guys, kain tayo. Rice is life. So may sabaw tayo. Malunggay saka okra. At saka may kunting chicken. And then we have blue crab. Sausawan. Tapos na po silang kumain. Ako na lang yung hindi. So, yeah. So, I'm gonna eat by my hand. So, I wash my hands. Uy! Rice.
Yung rice nasa ano na. Nagkalat tayo guys. Yung rice nasa ano ko na. Damit ko na. So let's eat. Oh, Hi. Hi. wow. Looks nice. Are you live? Yeah. Are you something? Uy! Yung bra ko guys. They bring in bed. Yeah. My used bra they bring in bed and then they smell it when you sleep. Uy! I took there and not that. It smells so nice. You need to try it. Uy! And it has Ganyan guys pag ano, matagal naka-breastfeed. Why you love the smell of my bra? yeah. Bättre än mamma då. Motherly scent. No need perfume. Ja, Det passar den. detta är den bästa parfymen. Are you not shy on video? Nej. You're smelling your mom's bra? Huh? Jag när man har besök hos. Gör du det? Jag har besök av... Är det det tredje lukt så jag bara luktar här? Det luktar så gott. Du må lukta Det luktar mamma. gott. Yeah. Pappa, du må lukta. Mm. Det luktar gott. Smells good. Hummus. Jag vill ha kabbe. Hummus. Jag vill ha kabbe. Hummus. Koffelt mamma här. Ja, det var Det är fint. kabbe. Ska du smaka? Hummus då. Hummus där. Varsågod. Yeah, I have chili flakes. Hummus då. Hummus då. Lami, kan du säga? Kan du säga lami? It's Du bränner i munnen. have chili flakes. Ja, Lammi. Tullar du? så blåser den. Det var så här mamma. Because have chili. Du kunde ha sagt det med en gång. Istället för att det inte var spisa chili. Jag glömde helt ut. Du vill inte spisa det. Ja, ikke det. Her da. On sick leave pala tayo guys. Ano para medyo matagal na yung ano yung parang nagkatrangkaso ka pero yung katawan ko guys grabe yung parang pagod lagi. Lagi ako nakakatulog. I fall asleep on the couch. Sa bed Bakit ang kopo mo? kahapon. So yeah, I'm on sick leave until 9 ng April. So I went to the doctor yesterday kasi ni-claim niya ako kasi nga, ano, may virus ako. So makakahawa ako. So iba, at sabi ko bakit yung katawan ko pagod na pagod talaga siya. Yung nakakatulog hindi ako talagang antukin guys. Pero katulog bigla. Kanina nakatulog din ako magluluto ako ng dinner. Tapos tinabihan ko si Chetil sa couch. Ayan, nakatulog ako. Ayan, ano na naman yung ilong natin guys. Tapos ngayon antok na lang ako. Oy, yung rice talaga. Ay, naku, ano ba yan?
para siya yung parang mag-compare mo siya ba na ano, tulad ng COVID na parang pagod yung katawan mo kahit medyo matagal ka nang nagka-COVID. Yung katawan mo parang hindi siya naka-recover. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Nibo Family Vlog. Be safe everyone. Bye.